Ready ka na ba mag-level up sa pag-edit ng video sa CapCut? Ang topic na pag-uusapan natin ngayon ay ang Mask Tool. Isa ito sa pinaka-powerful at creative feature sa CapCut. Ito yung nagbibigay ng pro-level control para mag-hide ng part ng video, gumawa ng multiple screen sa isang frame ng video, maglagay ng blur for privacy, at marami pang iba. Kung may tiyaga ka at gusto mo matutunan ito, simulan na natin. I-select natin ang clip, tapos hanapin natin ang Mask Tool. Sa CapCut Mobile, 6 lang ang mask option: horizontal, mirror, circle, rectangle, heart, at star. Itong horizontal, mirror, at circle lang ang ating pag-uusapan, dahil ang rectangle, heart, at star ay basically pareho lang ng circle. Shape lang ang pinagkaiba nila. Pero magagamit natin yung tatlo sa mga creative projects kung saan mas angkop sila. Ngayon, ipakita ko muna sa inyo ang masking format ng bawat mask once na sinelect natin ito. Mapapansin sa bawat mask na may itim na bahagi sa loob nito. Example, dito sa horizontal, ang itim na bahagi ay nasa ibaba. Itong mirror ay nasa itaas at ibaba. At ito naman circle ay nasa paligid ng circle. Itong itim na bahagi ay ang area ng clip na nakamask. Technically, ito ay empty at pwede makita dito ang ibang clip na nasa timeline. I-select natin ang horizontal. Tulad ng nabanggit ko kanina, sa horizontal mask, ang masking ay ang ibabang bahagi ng clip. Ilipat ko sa ibang mask. Ibalik ko na ulit sa horizontal. Dito sa ibaba, may invert button. Pindutin natin. Makikita ngayon na nagpalit ang position ng mask. Yung dating hindi nakikita, siya naman na yon ang nakikita. Kung gusto natin bumalik sa masking default, i-click ulit natin ang invert button. Sa bawat mask ay may makikitang adjust option. I-click natin. Makikita dito ang additional masking option, ang position, rotate, at feather. Hindi na muna natin ito pag-uusapan dahil mamaya sa actual masking, makikita natin kung para saan ito. Mag-exit na tayo dito. I-click ko itong maliit na drop-down arrow. Sa ating unang tutorial, gamitin natin ang horizontal mask para gumawa ng blending scene mula sa dalawang clip. May dalawang clip dito sa timeline. Ang isa nasa video track at ang isa nasa overlay track. Dito sa video clip, parang hinihintay ni ate ang sunset. Tulungan natin siya para hindi siya maghintay ng matagal. Baguhin natin ang scene sa video clip from daytime to sunset. Unahin natin lagyan ng horizontal mask ang video clip. I-tap ang clip, tapos hanapin ang mask. Click horizontal. Sabi natin, maglalagay tayo ng sunset sa video clip. At dahil ang sunset ay karaniwang makikita sa itaas kasama ng mga ulap, hindi natin kailangan itong itaas na bahagi ng clip dahil dito natin ilalagay ang sunset. Ang kailangan natin ay ang ibabang bahagi, kaya pipindutin ko itong invert. For the meantime, iwan muna natin ang ganito ang itsura ng clip. Kaya itap na natin itong check button para may-save. Isunod na natin ang overlay clip. Dalhin natin ito sa unahan kapantay ng video clip. I-select natin ang overlay clip. Tapos puntahan ng Mask Tool. Click horizontal. Mapapansin natin ngayon na sabay nang nakikita ang dalawang clip at eksakto na rin ang masking na kailangan natin sa overlay clip. Sa mga medyo nag-iisip kung paano nangyari ito, kanina sa video clip, pinindot natin ang invert para magpalit ng masking orientation dahil ang kailangan natin ay ang lower part ng clip. Dahil dito, ang upper part ng video clip ang naiwan na bakante. Kaya nakikita natin ngayon dito ang overlay clip. Sa overlay clip naman, hindi na natin pinindot ang invert dahil ang itaas na bahagi ng clip ay ang mismong kailangan natin. At dahil bakante ang lower part nito, kaya natin nakikita ang video clip.
I-click na natin itong check button para ma-save. I-play natin ang video. May mali sa itsura ng video. Makikita kasi na may dalawang dagat dito at magkaiba pa ang kulay. Ayusin natin ito. Unahin natin ayusin ang overlay clip. I-tap ang clip, tapos balik tayo sa mask tool. Itong dilaw na guhit na may maliit na circle sa gitna ay ang mask boundary ng clip. Ngayon, dahil may dalawang dagat dito, dapat pumili tayo kung ano ang gagamitin natin. Gusto ko i-retain ang reflection ng araw, kaya pipiliin ko itong dagat sa overlay clip. May dalawang paraan para ayusin ito. Una, itong adjust option dito sa mask. I-click natin. Sa position option, kailangan natin hilahin ang value sa y-axis papunta sa kanan para gumalaw pababa yung dilaw na guhit. Makikita natin na unti-unting bumababa ang dilaw na guhit at bahagyang nababawasan ang dagat sa kabilang clip. Ngayon, kung medyo malaki ang aayusin, hindi advisable gamitin ang method na ito. Para mas madali, yung pangalawang method ang gawin natin. Hawakan natin ang daliri ang dilaw na guhit, tapos hilahin pababa hanggang bago umabot sa ulo ng babae. Lagyan din natin ng feather itong overlay clip. Ang feather, pinapalambot nito ang texture ng edge ng clip para hindi mapansin yung cutout na nangyari sa masking. I-select ang feather, tapos hilahin ng slider papuntang kanan. Pwede rin natin hilahin itong arrow sa itaas. Ang paglalagay ng feather ay depende sa sitwasyon. Minsan kahit konti lang ay okay na. Minsan naman, kailangan na isagad para mas maganda. Maging aware lang din tayo na ang feather ay pwedeng magresulta ng hindi maganda kung sobra. Ganitong feather lang muna ang ilalagay ko. Pwede naman natin ito balikan mamaya kung kailangan. Kapag okay na ang adjustment, i-close itong adjust option, tapos itap itong check button para ma-save. Ayusin din natin ang video clip gamit ang feather. Itap ang clip, punta ulit tayo sa mask tool. Dito ko na sa itaas gagalawin ng feather. I-tap na natin itong check button sa ibaba para may save. Subukan natin i-play ang video. Ayusin pa natin ito. Masyado pa maliwanag sa area ng babae. Dapat medyo nagdidilim na dito dahil palubog na ang araw. Punta tayo sa adjust tool. Tapos, select natin ang brightness. Tapos, ibaba natin ang value hanggang sa medyo dumilim sa area ng babae. Kapag okay na ang adjustment, itap ang check button sa itaas para may save. I-play na natin ang video. Masaya na si ate dahil dumating na yung sunset na inaantay niya. Ang mirror mask ay karaniwang ginagamit para lagyan ng reveal transition ang isang clip. Para magawa ito, dapat alam natin ang basic ng keyframe. Kung wala pa kayong idea kung ano ang keyframe, meron po tayong keyframe tutorial dito sa channel. May link po ang tutorial sa dulo nitong video kung gusto nyo panoorin. Gawin na natin ang mirror mask. Dito sa example natin, itong clip na nasa main video track ay ang magsisilbing cover. At itong overlay clip naman ang lalagyan natin ng mirror mask. I-play muna natin sandali itong clip para makita ang pagkakaiba ng original na video kumpara sa video kapag nalagyan na ng reveal transition gamit ang mirror mask. Lagyan na natin ng mirror mask ang overlay clip. Itap ang clip, tapos hanapin natin ang mask. Click mirror. Ito ang default mirror mask. Bukod sa invert button sa ibaba, pwede natin baguhin ang masking orientation nito. I-click ang adjust option, then select rotate. Tapos hilahin ang value papuntang kanan o kaliwa. Kung ayaw natin gamitin ang rotate option, gumamit tayo ng dalawang daliri. Sabay idikit ang dalawang daliri sa cover ng clip sa preview area, tapos igalaw ng paikot pa kanan o pa kaliwa. Ngayon,
Paano ba natin gusto ipakita ang reveal transition? Marami kasing variation para gawin ito. I-tap ko muna itong reset button para bumalik sa original format. Kung itong default format ang gagamitin natin, gagalaw ng sabay ang magkabilang cover. Yung isa, gagalaw pataas, at yung isa, gagalaw pababa para ma-reveal ang clip. Pwede rin tayo gumamit ng ibang format, katulad ng pinag-usapan natin sa masking orientation. Halimbawa, pahalang pakanan, o kaya naman, pakaliwa. Pwede rin sa gitna. Sa ating example, pipiliin ko ang pahalang pakanan para bumagay sa paglabas ng babaeng naglalakad. Gawin na natin ang reveal transition. I-close ko muna itong adjust option. Una, isara natin ang mask. Gumamit ng dalawang daliri, idikit ito ng sabay sa magkabilang cover, tapos hilahin ang magkabilang dilaw na guhit papalapit sa isa't isa. Tapos, ilagay na natin ang unang keyframe sa umpisa ng clip. Sunod natin dalhin ang playhead sa bandang dulo ng clip. Tapos, ilagay natin ang pangalawang keyframe. Dito sa pangalawang keyframe, buksan natin ang mask. Gumamit uli ng dalawang daliri, hilahin naman ang magkabilang dilaw na guhit papalayo sa isa't isa. I-play na natin ang video. Para mas maging engaging ang video, lagyan natin ng text. Gawa tayo ng sample text. Lagyan din natin ng feather ang overlay clip. I-play ulit natin ang video. Kung sa tingin mo mabagal o mabilis yung transition, i-adjust mo ang position ng pangalawang keyframe. Ilapit mo ang pangalawang keyframe sa unang keyframe kung gusto mo ng mabilis ang transition. Ilayo mo naman ito kung gusto mong mabagal ang transition. Ngayon, saan ba natin pwede magamit itong reveal transition? Kung travel vlog ang content mo o may kinalaman sa nature ang video na ginagawa mo, pwede mo ito gawing intro sa channel mo dahil ang reveal transition ay visually connected sa type ng content mo. Sa pangkalahatan, ang reveal transition ay pwede sa kahit anong content. Mag-experiment ka lang kung anong format ang babagay sa iyong video. Gawin naman natin magtago ng object gamit ang circle mask. Dito sa video clip, subukan natin itago ang bisikleta para mas magandang tignan ang scene sa photoshoot. I-select ang clip, tapos hanapin ang duplicate tool. Gawin natin itong duplicate clip as overlay. Dalhin natin sa unahan at ipantay sa main video clip. I-select ang overlay clip, tapos punta tayo sa mask tool. Click circle. Ngayon, dalhin natin ang circle sa object na itatago natin. Tapos, i-resize ito sa size na mailalagay ang buong bisikleta sa loob nito. Kaya natin ginagawa ito dahil kinukuha natin ang actual size para gawing pattern size ng circle mask. Kapag nagawa na natin ito, dalhin natin ang circle sa lugar na katulad sa area kung nasaan ang bisikleta. Dapat yung lugar na pagdadalahan ng circle ay malinis at walang ibang bagay na makikita. Tapos, i-click natin ang check button sa ibaba para ma-save ang circle mask. Sa paningin, parang walang nangyaring masking sa overlay clip. Nandito ang mask. Dito sa area kung saan natin dinala yung dilaw na circle kanina. Ilalayo ko itong overlay clip papuntang kanan para makita natin ang circle mask. Ibalik na natin ulit sa unahan ang overlay clip. Ngayon, ang susunod nating gawin ay dalhin ang circle mask para takpan ang bisikleta. I-tap ang overlay clip,
Tapos idikit ang isang daliri sa clip preview area. Tsaka dalhin yung mask kung nasaan ang bisikleta. I-play na natin ang video. Makikita dito na lumabas yung likuran ng lalaki. Ang nangyari, kinuha kasi natin ang mask malapit sa lalaki, kaya bahagyang nahagip ang likuran nito. Doon lang din kasi ang area kung saan tayo pwede kumuha. Ang solusyon, i-duplicate natin ang overlay clip para magkaroon ng pangalawang mask. I-tap ang overlay clip, then click duplicate tool. Ibaba natin at dalhin sa unahan kapantay ng dalawang clip. Sa puntong ito, ang pangalawang mask ay nakapatong sa unang mask. I-select ang pangalawang overlay clip, tapos igalaw ng bahagya ang pangalawang mask papuntang kanan para matakpan ang lumabas na likuran ng lalaki. I-play natin ang video. Wala na ang likuran ng lalaki, pero makikita dito na halata yung hugis bilog ng circle mask. Ito ay dahil kinuha natin ang mask sa area na mas maliwanag. Gamitin natin ang adjust tool para ayusin ito. Itap ang unang overlay clip, click adjust tool, then select brightness. Ibaba natin ang brightness hanggang lumapit ang kulay sa katabing ulap. I-click ang check button sa itaas kapag okay na ang adjustment. Ganon din ang gawin natin sa pangalawang overlay clip. I-play na natin ang final result ng masking. Gamitin ulit natin ang circle mask. This time, maglagay tayo ng blur for privacy. Dito sa clip, itago natin ang mukha ng babae na nasa gitna gamit ang circle mask. Itap ang clip, then select duplicate tool. Tapos gawin natin itong duplicate clip as overlay clip. Dalhin natin sa unahan at ipantay sa main video. Select ang overlay clip, tapos punta tayo sa effects tool. Select Video Effects. Hanapin natin ang blur. Sa akin, andito na ang blur dahil ginamit ko na ito. Kung hindi nyo pa nakikita ang blur dyan sa inyo, itype sa search field ang blur. I-select ko na itong blur. Makikita natin na nag-effect na ang blur sa video. Itap natin itong adjust option. Pwede natin dito bawasan o dagdagan ang intensity ng blur. Kapag okay na ang adjustment, pindutin itong check button sa itaas para may save. Ngayon, punta na tayo sa mask tool. Select circle. Itong circle na nakikita natin ngayon, ito may yung overlay clip na naging mask. Dadalhin ko ito sa kanan para makita natin. Ibalik na natin. Ibalik uli sa mask. Hawakan natin ng isang daliri ang circle, tapos dalhin sa mukha ng babae. I-resize natin ang circle sa size na matatakpan ang mukha ng babae. Subukan natin i-play ang video. Makikita natin na lumalagpas ang mukha ng babae sa circle. Dito natin gagamitin ang keyframe para sumunod yung blur sa mukha ng babae. Ibalik ko muna sa unahan ng video. Ilagay na natin ang unang keyframe sa umpisa ng video. I-close muna natin ito. Tapos, idikit natin ang isang daliri sa ibaba ng timeline. Itulak ng dahan-dahan ang clip papuntang kaliwa para makita natin ang pagdalaw ng ulo ng babae. Kapag lumabas ang ulo ng babae sa circle kahit konti, isunod natin ang circle para matakpan ulit ang buong ulo. Automatic na magkakaroon ng keyframe pagkatapos natin gawin ito. Ituloy lang natin ang ganitong proseso hanggang matapos ang video.
Subukan na natin i-play ang video. Kapag satisfied na tayo sa resulta ng masking, itap itong check button sa ibaba para may save. Ngayon, kung dalawang tao o higit pa ang kailangan lagyan ng blur, ang gawin lang natin ay i-duplicate ulit ang main video. Ibaba ang clip sa ilalim ng naunang overlay clip, tapos gawin lang natin ulit yung masking na ginawa natin sa unang overlay clip. Itong susunod na tutorial ay request ng isang subscriber dito sa channel. Ito yung request niya. Ang pagkakaintindi ko dito, ang mask ay mapupunit na parang papel at makikita ang clip na natatakpan ito. Gawin natin. Ang CapCut ay may mga pre-made video effect tulad ng masking. At ito ang gagamitin natin. Itap ang clip, tapos punta tayo sa Effects tool. Select Video Effect. Sa search field, itype natin ang paper tear. Scroll tayo sa baba, maghanap tayo ng effect na parang napupunit. Pipiliin ko itong zigzag tear. Ito kasi yung pinakamalapit sa side mask tear effect. I-click natin itong adjust para makita natin ang speed option. I-retain na muna natin itong default speed, tapos mag-off na tayo dito. Itap itong cancel, tapos click check button para ma-save yung pinili natin. I-play na natin ang video. Kung sa tingin mo mabagal o mabilis yung tear effect, balikan yung adjust option. Lagyan pa natin ng sound ang tear effect para mas feel na may napupunit na papel. Click audio, select sound effect, tapos type natin sa search field ang paper tear. Itap ang mga lumabas na sound effect para marinig natin ang sound preview. Pipiliin ko itong nasa unahan, kaya itap ko itong plus button. Dalhin natin sa unahan ng video. Dahil maikli ang sound clip, i-duplicate natin ito ng paulit-ulit hanggang ma-match sa haba ng video clip. I-play na natin ang video. Shoutout na pala kay B7921. Salamat and I hope nagawa ko ng tama ang request mo. At dito po natatapos ang ating tutorial sa mask tool ng CapCut Video Editor. Kung may napulot kayong kaalaman kahit papaanong, pakilike po sana ang video para may chance na mapanood din ito ng iba pang naghahanap ng ganitong tutorial. Pwede din po kayo mag-subscribe para updated kayo kapag may bagong tutorial akong ilalagay dito sa channel. Thank you for watching at magkita po tayo ulit sa susunod na video.